Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kulot. Taong 2000, Angat, Bulacan. Nga pala, bago simulan ng kwento, nais ko lang linawin sa inyo na hindi ako nagtatago sa pangalan kong ito. Yan talaga ang palayaw ko sa lugar namin nung mga taong nakakakilala sa akin. Nasa humigit 2 dekada na rin ang maranasan ko ang kauna-unahan kong inkwentro laban sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga tao. Maging ako man nun, aminadong hindi naniniwala sa mga yon. Kagaya ng tipikal na bata, panakot lang din ang turing ko sa mga kwentong may kaugnayan dito. Nasa edad 19 anyos ako nang mangyari ang karanasan kong ito. Noong mga panahong ito, puro barkada at bisyo ako. Lahat na pagdaanan ko na. At ako ang tipo ng tao na hindi mo na naising sundin. Aminado akong napakasama kong tao noon. Kaya yung ilang mga malalapit sa akin, wala na ring nagawa, kundi ako ay layuan at kalimutan. Akala ko hindi ko sila kailangan. Kaya ginawa ko ang lahat ng mga bagay na magbibigay sa akin ng kasiyahan. Siyempre, palagi kong kasama noon ang mga barkada kong itinuturing ko ng bagong pamilya. Rebelde kasi akong bata pinuno. At kahit kailan, hindi ko man lang naramdamang naging mabuti ang aking mga magulang sa akin. Simulat sa pool, pinalaki nila ako sa disiplinang hindi dapat pagdaanan ng isang musmos. Sa murang edad ko rin nun, natuto na akong maghanap buhay ng para sa sarili ko. Kaya nung mahanap ko ang mga barkada ko, nagsimula na akong lumaban sa aking mga magulang. Unti-unti na rin akong nahulog sa mga bisyo na kalaunay napansin ko na lamang na malalim na pala ang pinaglubugan ko. Alam kong hindi na ako makakaahon sa ganoong sitwasyon, kaya sa halip na tumakas sa realidad, matapang ko itong kinaharap. Sa kabila ng aking mga pagtitiis, inasam kong magkaroon ng pangmadali ang pera. Sugal, pagnanakaw, pagiging bayaran, lahat yon nagawa ko na. Kung saan-saang lupalop na rin kami noon pumunta para lamang makakita ng panibagong biktima. Subalit, nung mapadpad kami sa lugar ng Quiapo sa Metro Manila, doon na nagsimula ang mga pangitain kong kakaiba sa akin. Habang naghihintay ako noon ng masasakyan, meron akong nakitang lalaking nakatayo ilang metro lang ang layo. Noong una, wala naman ako napansing kakaiba. Pero paghawak nito sa may bandang tenga nito, dito ko nasilayan ang balat nitong parang nakaangat sa kanyang laman. Inaayos-ayos pa yun ng lalaki hanggang sa meron akong nasilayang sugat na walang dugo sa gilid ng leeg nito. Maitim ang nilalaman ng sugat na yon na parang na-infeksyon yun o kung ano. Pagkatapos nun, agad namang naglakad ang lalaki. Habang humahakbang ito, nakita kong parang pilit ang kanyang pagkilos. Yung kamay niya nanginginig habang binabagtas ang daan, tapos yung paa naman niya parang matitisod kahit patag naman ang nilalakaran niya. Dala ng aking kuryosidad, sinundan ko ang taong yon. Kalaunan, napadpad kami sa unahang bahagi ng Quiapo, malapit na sa may Intramuros. Maraming papasok na eskinita sa lugar, kaya kahit anong mangyari, hindi ko pinayagang maalis ang paningin ko sa kanya. Wala na rin akong pakialam kung saan na noon ang mga kaibigan ko, dahil sa isip-isip ko, kaya ko namang umuwi ng mag-isa. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok ang lalaking yon sa isang lumang bahay na may magandang hardin sa bakuran nito. Kung titingnan, masasabi mo talagang mayamang pamilya ang naninirahan doon. Sa pagpapatuloy naman ng aking pagmamasid, napansin kong may maliit na pintuan sa likod ng bahay. Siyempre, agad akong pumasok sa bahay na yan kasi sanay naman ako sa ganoong trabaho.
paghawak ko sa busol ng pinto, naramdaman ko namang bukas ito. Dahan-dahan ko yung binuksan, Pinuno, habang pilit na iniisip kung ano ang makikita ko sa loob. Subalit, nang medyo lumiwanag na ang looban ng bahay, dito ko nakita ang mga labi ng patay na tao na nakasabit sa kisame na parang mga baboy. Sa tabi ng mga ito, may nakagapos pang mga biktima na animoy nakahanay sa katayan. Dala naman ang aking pagkagulat, bigla naman akong napaatras. Hindi ko sukat akalain na sa dinami-rami ng taong naninirahan sa lugar na yon, meron pa palang mga ganoong uri ng lugar na pinagtataguan ng mga ganoong bagay. Maya-maya pa, dahil sa naramdaman kong takot, hindi na ako nakapag-isip pa ng tama. Para akong natigalpo sa lugar na yon, na halos kahit pagsarado ng pinto, di ko nagawa. Nang akmang kakaripas na ako ng takbo papalayo, doon ko nasilayan ang lalaking sinusundan ko na dahan-dahang gumagapang papalapit. Nagaangil ang nilalang na yon, na sinasabayan naman ng mga nanlilisik nitong mga mata. Ang mas nakakatakot pa, unat na unat yung sa may bandang bewang nito. Kasi 'di ba, kapag gumagapang tayo, nakaangat yon ng bahagya dahil sa butong nakadugtong. Pero yung sa nilalang na yon, parang mula noong ipinanganak siya, ganun na talaga. Hindi lang yon, napakabilis din ito. At bago ko pa man maikurap ang mga mata ko, nakatayo na siya sa aking harapan. Bigla ko nitong hinila papasok, sabay sarado ng pinto, dahilan para dumilim ang buong paligid. Pagkaladkad naman ito sa akin, pilit akong nagpumiglas hanggang sa kalaunay nagpang-abot kami sa lugar na yon. Mabuti na lang, meron akong dalang kutsilyo, kaya nung masaksak ko ito, mabilis akong nakatakbo sa isa sa mga silid ng bahay. Pagsarado ko naman ang pinto, dali-dali ko namang itinulak ang mga mabibigat na bagay na nasa loob nito hanggang sa maigalaw ko na yung lumang aparador na nakatayo roon. Paghawi ko nito, tumambad sa akin ang isang kakaibang bagay na animoy lagusan patungo sa ibang dimensyon. Habang pinagmamasdan ko yung Pinuno, nakita kong sa loob nito merong napakalawak na disyerto, kalakip ng maraming bituin sa langit. Napakalaki din ng buwan na parang ilang milya lang ang layo nito sa lupa. Sa pagpapatuloy naman ng aking pagmamasid, pilit kong hinahanap ang bagay na nagpapahintulot sa aking makita ito dahil ang akala ko merong mga makinaryang gumagawa nun. Kaso lang, nasuyod ko na ang bawat sulok ng silid. Wala talaga akong mahanap. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsimula na ring itulak ng nilalang na nasa labas ang pinto kung saan ako nagtatago. Walang kabinta-bintana sa lugar na yon, kaya ang tanging naisip kong paraan para makatakas ay pumasok sa lagusang aking natuklasan. Nababahala man na baka hindi na makabalik, lakas loob ko itong pinasok. Nang mapaloob na ako rito, naramdaman kong parang gumaan ang katawan ko hanggang sa bigla na lamang akong pumagulong-gulong sa matirik at malawak na disyerto. Sa paanan ako nito pinulot, kung saan pagtayo ko, sinalubong ako ng malalakas na simoy ng hangin. Nagkalat din sa lugar na yon ng mga ipo-ipo at kahit saan ako tumingin, wala akong makita. Tipikal na kawala ng lugar na yon at kahit sa pagsilay ko pa lamang hindi ko na maramdaman ang pag-asang makakauwi pa ako ng buhay. Gayunpaman, nagpatuloy akong humanap ng mapagtataguan. Sa bawat pagbagtas ko ng daan, marami akong nakikitang mga nilalang na animoy lumalangoy sa buhanginan. Hindi ko yun pinagtuunan ng pansin dahil di hamak na mas malaki ang mga ito sa akin. Mabuti na lang, nang mapadpad ako sa kabilang ibayo nito, tumambad sa akin ang isang maliit na gubat. Angkop na yung pagpahingahan, kaya kahit mapanganib natulog ako buong magdamag. Ang problema pagising ko, wala pa ring pinagbago. Hindi sumikat ang haring araw,
at patuloy lang na nasa itaas ng langit ang buwang nagbibigay liwanag sa paligid. Sa puntong yan, medyo nagtataka na talaga ako, gawa ng kung hindi ako nagkakamali, 8 oras akong nakapagpahinga. Imposible namang sigurong hindi ko makita ang pagsikat ng araw sa lugar na yon, gayon din ang paglubog ng buwan. Dala ng aking kuryosidad, nagpatuloy ako sa paghintay. Subalit nagutom na lamang ako lahat-lahat, wala pa rin akong nakitang araw. Hindi naglaon, tinanggap ko ng walang umaga sa lugar na yon. Mahirap man at nakakatakot, sinuong ko ang maliit na gubat na napapalibutan ng disyerto. Hindi ko na ninais pang umalis doon hanggat hindi ko nalalaman ang kasalukuyan kong sitwasyon. Para mabuhay, kumain ako ng malalambot na ugat ng puno na merong mga tubig. Yun na naging pantawid gutom ko hanggang sa marating ko na naman ang kabilang ibayo nito. Mula sa lugar na yon, doon ko na silayan ng isang malawak na bayan na binabalot ng matitingkad na liwanag. Noong una, inakala kong mga tao ang naninirahan sa lugar, pero nang akmang maglalakad na ako papalapit, meron akong nasilayang isang dambuhalang nilalang sa langit na mabilis na bumubulusok sa bayang gusto ko sanang puntahan. Sa likuran ng nilalang na yan, maraming nakakapit na parang mga tao ring nilalang na halos hindi malayong itsura sa lalaking una kong nakita. Dahil dito, sa halip na tumuloy, nanatili ako sa lugar na yon. Gumawa na rin ako ng aking mapagtataguan dahil alam kong hindi doon magtatapos ang lahat. Lumipas pa ang oras, para na akong baliw sa kakahintay ng tulong. Nanalangin ako ng taimtim, pero walang sumagot sa mga panalangin kong yon. Habang tumatagal, marami na akong naririnig na mga tinig mula sa bayang gusto ko sanang puntahan. Sigaw yon ng mga taong kinakatay at animoy humihingi ng tulong sa may mga kakayanang tumulong sa kanila. Halos kapag naririnig ko ang mga daing nila, nawawalan ng lakas ang aking mga tuhod. Gustuhin ko mang magpakalayo-layo rito. Hindi yun maaari dahil napakalapad ng disyertong kailangan kong tawirin bago ko makarating sa ibayo. Makailang beses ko rin pinagplanuhan ng pagtawid, ngunit takot na takot talaga ako. Gawa ng oras-oras may dumaraan sa kinaroroonan ko. At nga pala pinuno, yung mga lumilipad na nilalang na sinasabi ko, hindi yun kasing laki ng ibon. Kung ihahambing ko ito sa bagay na meron tayo ngayon, masasabi kong halos kasing laki ito ng eroplano. Ganon kalaki ang mga nilalang na yon, at ang mga sumasakay naman sa likod nito, hindi lang 100, kundi libo-libo. Sa paningin ko lang yun ha. Isipin nyo na lang kung ano mangyayari sa akin sa sandaling makita ako nito. Dahil sa ganoong panganib, matyaga akong naghintay ng milagro. Kalaunan, pagising ko mula sa mahaba kong pahinga, may nakita akong grupo ng mga tao na nasa labas ng lugar na yon. Isa-isa itong nagsitakbuhan na siya namang hinabol ng mga nilalang na minsan ko nang nakaharap. Nang masipat ko ang mga pangyayaring yon, hindi na rin ako nagdalawang isip na kumaripas ng takbo patungo sa kabilang ibayo ng disyerto. Wala nang lingon-lingon. Ang aking pinakikinggan na lamang noong mga oras na yon ay ang hinaing ng mga taong namamatay sa likod ko. Dala naman ng matinding takot sa kamatayan, napansin kong hindi naging pangkaraniwan ang bilis ko. Isang oras pa ang lumipas, naghahabol hininga man, nanatili pa rin akong punong-puno ng lakas. Ang mga kabundukan kasing minsan ko lang pinangarap na marating, abot kamay ko na. Sa kabila naman ito, marami ring mga nilalang noon ang nakakakita at kasalukuyan ang humahabol sa akin. Di ko man alam kung paano ko sila kaharapin. Pinagsumikapan kong makasuot sa kakahuyan. Sa mga oras na yun kasi, tanging yun lamang ang naisip kong paraan para tuluyan ko silang matakasan. Pagdating ko naman sa kabilang ibayo, hindi na ako nagsayang pa ng oras
na umakyat sa mga bato at magtago sa mga puno. Mabilis ko ring tinahak ang daan papaitaas kahit wala akong ideya kung ano ang madadatnan ko roon. Sa pagpapatuloy ng aking pagtakbo, napansin kong parang hindi na nakasunod yung mga nilalang na humahabol sa akin. Huli ko na rin napansin noong mga oras na yon ang tungkol sa mga taong may daladalang sibat na sumasabay sa aking pagtakbo. Maya-maya pa, may humarang sa aking isang matanda na wala na halos saplot sa katawan. Meron itong daladalang latigo, tapos punong-puno ng pinta na kulay asul ang buong katawan nito. May mga limpag din yun sa magkabilang pisngi, tapos yung mga itsura nito hindi nalalayo sa mga katutubong tagbanwa. Nagtataka man ako noong mga sandaling yun. Pinili kong sumunod sa nais nila. Noong una hindi kami nagkakaintindihan, pero nung pinainom ako nito ng dagta, doon ako naliwanagan sa mga bagay na kanilang pinagsasasabi. Sa aking pakikipag-usap sa mga taong yun, nalaman kong totoo ngang nasa kabilang dimensyon ako. Hindi man kapanipaniwala pero base sa aking mga nakikita, alam kong nagsasabi sila ng totoo. Dagdag pa ng mga taong yon, bibihira lang silang makasilay ng mga taong takas sa hanay ng kanilang mga kalaban. Kadalasan kasi, kapag nagpapakawalayo ng mga tao sa disyerto, lahat yon naaabutan nila. Bukod sa mabilis tumakbo ang mga ito, mas sanay din silang gumalaw sa buhangin. Dagdag pa ng matanda na, tanging sa lugar na yun lang hindi nakakapasok ang mga nilalang, buhat sa kanilang presensya. Nang marinig ko ang sinabi nito, hindi na ako nagdalawang isip pa na magtanong. Sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, nalaman kong yung mga nilalang na humahabol sa akin, naghahari sa dimensyong yun, ganun din sa mundo natin. Hawak nila ang makakapangyarihang tao sa mundo, kaya kalat na kalat ang kanilang impluwensya. Nalaman ko ring ang mga taong natagpuan ko sa lugar na yon ay nasa iisang pamilya lang. Lahat sila purong mga antingero at ang matandang kasalukuyang namamahala sa kanilang lahat ay isang dibinong kinalugda ng anghel. Dahil sa abilidad nito, hindi nakakapasok sa lugar na yon ang mga nilalang na tinatawag nilang impernalis. Dagdag pa ng matanda na makakapangyarihan ng mga ito at halos meron din yung pagkakahuwig sa mga aswang. Yun nga lang, direkta silang kumukuha ng kapangyarihan sa demonyo kaya di hamak na mas malakas sila. Nabanggit din ito sa kanya, matagal na nitong pinagsusumikapang lipulin ang mga nilalang na yon. Buong buhay nila wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda sa pakikipagdigma. Inamin din ng matanda na mula talaga sila sa mundo ng mga tao at kaya lang naman sila napadpad sa lugar na yon ay dahil sa iisang hangarin. At yun ay walang iba kundi ubusin ang mga mortal nilang kaaway. Matapos ko namang maunawaan ang lahat, dito ko na rin inilahad ang aking panig. Ayoko magsinungaling sa kanila dahil alam kong sila ang makakatulong para makabalik ako sa mundong aking kinagisnan. Nang malaman naman nila ang aking panig, marami ang tumutol na ako'y tulungan. Ayon kasi sa matanda, iisa lang ang lagusan pabalik at ang lagusang yon makikita lamang sa isa sa mga bahay sa bayang una kong nasilayan. Hindi biro ang pagpunta roon dahil isa ito sa pinakapugad ng mga impernalis. Sa lugar ding yun nangyayari ang lahat. Pagkabuhay ng kanilang mga kasama, pagpatay ng kanilang mga pagkain, at pagkalat ng mga bangkay kung saan-saan. Punong-puno ng salot ang lugar na kung mapadpad doon ng isang ordinaryong tao, segundo lang ang magiging pagitan bago yun mamatay sa salot. Hindi lang yun. Marami ring bantay sa paligid nito, kaya hindi madali roong pumasok. Ngunit sa kabila ng aking mga narinig, pinili ko pa ring magmakaawa. Alam ko kasing mabait ang matanda, kaya sinagad-sagad ko na ito
para sa sarili kong kalayaan. Hindi naglaon. Sa tagal ng aming naging pag-uusap, nagdesisyon itong tulungan ako. 3 sa kanyang pinakamagigiting na anak ang ipinasama sa akin. Yun nga lang, bago namin to gawin, kinakailangan ko munang magsanay. Tinuruan din nila ako ng mga lihim na karunungan para meron akong panlaban sa mga salot. Sa loob ng 3 buwan kong pananatili sa lugar na yon, marami na akong nalaman. Ultimong pilosopiya ng mga ito, dahan-dahan ang binabago ang pag-uugali na meron ako. Alam niyo, Pinuno, sa mga panahon nakakulong ako sa dimensyong yon, pakiramdam ko malayo na ako sa dati kong pagkatao. Napansin ko ring marami pa pala akong kinakailangang gawin at hindi lang ang pagiging masama ang kaya kong maiambag sa mundo. Sa pagdating ng araw na aking pinakahinihintay, kasama ang mga anak ng Dibino, binaybay namin ang masukal na kagubatan patungo sa bayan ng mga Infernalis. Habang papalapit, mas lalo ring tumitindi ang amoy na nalalanghap namin sa hangin. Yung naamoy ko noon, parang bulok na karne tapos hinaluan ng tuyong dugo at ihi. Nung medyo makadikit na din ang aming grupo sa lugar, unti-unti ko nang naramdaman ang pag-usog ng aking sikmura. Matinding pagpipigil ang ginawa ko noon dahil nasa harapan lang namin ang mga nagbabantay na nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang magkaroon na kami ng tiyempo, agad namang sinunggaba ng isa sa aking mga kasama yung huling nilalang na napadaan. Dali-dali niya itong kinaladkad patungo sa lugar na aming pinagkukublian, tsaka kami nagpatuloy. Pagpasok naman namin sa bayan, doon ko nasilayan ang hindi mabilang na mga tao na ginagawang alipin ng mga ito. Nagkalat din sa paligid ang mga bangkay na naaagnas, kasama ng mga batang patuloy na sumisigaw hanggang sa mawala na sila ng boses. Ang bawat bahay ding aming nadaraanan, punong-puno ng mga nakasabit na bangkay ng tao. Minuminuto may nangyayaring kaguluhan at pagpatay sa lugar na yon. Ang nagsisilbering sasakyan ng mga nilalang sa loob, walang iba kundi ang mga inalipin nilang tao. Kahit masyado ng marami ang nakikita ko, itinuon ko ang aking wisyo sa plano. Di ako umimik kasabay ng mabilis kong pagsunod sa senyas ng aking mga kasama. Maya-maya pa, pagdaan naman namin sa katayan ng karne, doon ko nasilayan ang mga nilalang na walang habas na pinapatay ang mga taong nakapila na para bang mga baboy lang. Kapag natitipuhan din nila ang isang biktima, sila na ang kumakain dito. Ang mga babae namang kanilang nadudukot, pinagtitipon nila sa isang lugar upang magsilbing paramihan nila ng lahi. At sa maniwala kayo o hindi, 1 buwan lang ang kinakailangan ng mga nilalang na yon para makapagsilang ng susunod na henerasyon. Ang mga babae namang sunod-sunod na nanganganak, mahaba na ang 1 taong buhay ng mga ito. Yung iba nga, ginugusto ng magpakamatay dahil sa tindi ng kanilang mga nararanasan. Kaso lang, bilang lang sa kanilang nakakagawa nito dahil bantay sarado rin sila ng mga nilalang. Pagpasok naman namin sa isang lumang bahay, napansin kong parang nagpapaalam na ang mga kasama kong yon. Di man ito nagsasalita, alam ko kung anong ibig sabihin ng kanilang mga pagluha. Nang masipat ko naman ang ginagawa ng mga ito, sinubukan ko silang ayain pabalik sa ating mundo. Ngunit nang marinig ito ng anak ng Dibino, hindi ito pumayag. Pagtatapat pa nito sa akin na doon na magwawakas ang kanilang plano at nakahanda na rin sila sa mga mangyayari sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na nung pinili sila ng kanilang ama, alam na nilang yun ang kahihinatnan ng kanilang mga buhay. Dahil sa oras na pumasok ako sa lagusan, lahat ng mga nilalang na naroon matutunugan ang aming lokasyon. Dadagsa ang mga ito at sa loob lamang ng ilang minuto, mapapaslang nila ang lahat ng mga mapangahas na pumasok.
Nabanggit din ng mga kasama kong yon, marami na sa kanilang hanay ang namatay dahil sa pagtangkang pumasok sa lugar na yon. Gayunpaman, hindi nila ito ikinakahiya dahil bawat isa sa kanila itinuturing na bayani ng kanilang pamilya. Nang marinig ko ang paliwanag ng tatlo, nagmakaawa ko sa kanilang sumama. Yun lang kasi ang nakikita kong paraan noong mga oras na yon para maisalba ang buhay ng mga taong tumulong sa akin. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nito pinaunlakan ang aking paanyaya. Ayon sa kanila, kapag nawala sila sa lugar na yon, ang galit ng mga Infernalis ay maitutuon sa kanilang angkan. Hindi yun titigil hanggat hindi nila napapasok ang kanilang kuta. Pero kapag napatay naman sila ng mga ito, doon na rin matitigil ang lahat. Mawawala ng interes ang mga Infernalis na sugurin ng karamihan sa kanila dahil sa kanilang pagkamatay. Pagtatapat pa ng isa sa mga tumulong sa akin, hindi nila hahayaang mapaslang sila nito ng basta-basta. Gamit ang kanilang buong lakas, makikipaglaban sila sa mga ito hanggang kamatayan. Nang marinig ko ang kanilang paliwanag, buong puso ko itong tinanggap. Nakakapanlumo man, alam kong may pagkakataon talagang kinakailangan magsakripisyo ng iba para sa kanilang minamahal at pamilya. Matapos naman naming mag-usap, hindi na ako nagdalawang isip na pumasok sa lagusan. Nang akmang mawawalan na ako ng wisyo, nakita ko ang mga kasamahan kong yon na sinugod ng napakaraming mga nilalang. Pagmulat ko naman, nadatnan ko ang sarili ko sa lumang bahay kung saan ako huling nakapasok. Nang akmang tatayo na ako, sakto naman ang pagbukas ng pinto, dahilan para masilayan ko yung taong minsan kong sinundan. Sa sobrang galit ko sa nilalang na yon, harapan ko itong sinugod at kinuha ang buhay nito. Matapos ko itong mapatay, dito ko nalaman, 2 taon na pala ang lumipas magmula noong nawala ako. Dala naman ang aking matinding pagkabahala at takot, nagmamadali akong lumayo sa lugar na yon. Kahit medyo maunlad na rin ang transportasyon, hindi ako sumakay. Matyaga akong naglakad hanggang sa makarating ako sa aming lugar. Mula noon pinuno, hindi na ako umalis. Hanggat maaari, pinili kong manirahan sa bundok para makapagtago. Natatakot na rin ako makipagsalamuha sa ibang tao dahil sa mga naranasan ko. Ngayong pangkasalukuyan, mamumundok pa rin ako. Malayo kami sa baryo at ang kasama ko rito mga anak ko. Pagpasensyahan mo na lang ang sulat kong ito. Hindi kasi ako purong Tagalog. Pero ito ang buong karanasan ko tungkol sa mga Infernalis at kung papaano ako nakaalis sa dimensyon nila nang dahil lang sa sakripisyo ng mga anak ng Dibino. Okay. Opinyon ko sa kwento. Infernalis. Grabe, ngayon ko lang narinig tong ganitong klase ng nilalang, no? Tapos, nung sinundan niya, di ko alam pero parang medyo nalito ko eh. Una kasi nakalagay dito, galing siya sa Bulacan. Tapos, nakita niya yung sinundan niya, bandang Quiapo, di ba? Yun yung pagkakaintindi ko eh. Tapos, may pinuntahan silang lugar sa Quiapo, or may pinuntahan yung tao na yun sa Quiapo, sinundan niya. Tapos, nung pagpasok nila sa bahay, doon na siya napunta sa ibang dimension. So, doon lang ako nalito. Siguro, kaya niya nabanggit na Bulacan, baka dito na sila ngayon nananatili. Di ba? Or dito na sila ngayon nag-i-stay. Masyadong Tagalog yung nananatili. Baka dito na sila ngayon nag-i-stay. Pero sana di na lang niya sinabi. Tsaka nilagay niyang lokasyon siguro Bulacan. I mean Quiapo. Pero wag natin siyang sisihin sa bagay na yan. Maliit na bagay lang yan. Yun lang yung napansin ko lang kasi. Pero, yun nga. Baka lahat to nangyari lang din sa lugar ng Quiapo, no? Pero ayaw niya sabihin kung nasan siya, nasa mga kabundukan daw kasama ng mga anak niya.
Matik naman, alam natin na walang bundok sa Quiapo, di ba? So, malamang sa malamang Bulacan to. Pero kung nasan man ngayon si Kulot, labas na tayo ron. At least, shinare niya yung kakaibang kwento niya tungkol dito sa mga Infernalis. Tapos ang sabi pa niya, itong mga Infernalis na to, ini-impluwensyahan yung mga nasa matataas na posisyon. Di natin masasabi, pwedeng sa politiko, doon lang naman yan naglalaro di ba? Or yung may mga matataas na aral tulad ng mga abogado, di ba? Pwedeng doon din. Pero masasabi ko overall sa kwento, lahat to nakakapanibago sa akin. Lahat to ngayon ko lang nabasa, ngayon ko lang narinig. Never ko pa itong narinig sa kung kanino man na merong matindiring karanasan. Pero syempre, mas masarap naman talaga kapag bago sa pandinig natin, di ba? Parang nakakapag-adventure pa tayo. Lalo rito sa kwento ni Kulot na ibang dimensyon yung pinag-uusapan natin. Tapos may mga residente talaga doon na dibino na kasalukuyang kinakalaban tong Infernalis. Doon lang din sa dulo, medyo nagtaka lang rin ako kasi kinakalaban nga nila to, di ba? Mortal nilang kalaban to. So bakit iniiwasan ng mga dibino na yon? Ng mga anak ng dibino na yon na magalit sa kanila tong Infernalis para lusubin sila? Pwede sigurong hindi pa handa yung hukbo ng dibino o meron silang hinihintay. Wala makakaalam pero bago-bago lang to, year 2000. So sariwa pa, 24 years ago. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.